guys, welcome to my vlog. Ngayon, kakain tayo dito sa may Al-Nasser, yung favorite place namin ng mga kabayan. So mga katrabaho ko po sa si Ron, hi Ron, hi Charm. Mga food buddies ko sila. And very, parating ko kasama sa aking vlog. Kaya guys, Thank you, Kuya. thank you kuya. Meron tayong Filipino food po siya. Thank you so much. Meron tayong chicken, may pancit, may bulalo. Bangus coming, ha? Bangus coming. Oh, thank you so much. Kaya may bangus din po on the way na.
Doon sa sir, nagbalik naman siya. Ayun pala. Sabi niya, sasabihin mo, wala ako dito. Minsan lang naman pala natutuwa sa live pa. Babay pa siya. Naka-live tayo. Black. Black. Di ba yun ba? Pag hindi nakakita, vlog ka. Kulay ba? Vlog ka. Yan na, magdirik na kadila sa mga namatay na joke. Ron. Share your sauce. Nanood kami ni Rodel ng Jessica Soho kanina. Jessica Soho. Yung lalaki may mattress. Tapos yan, ano yan din siya. Minis. May mattress ka siya. Wala, lalaki. May manok pa nga, oh. Kaya mo dahil pa nagsakod na tayo dito sa Pag nabidyoin mo yan, pinapamot pa yung Kaya tayo. Hanap po tayo mag dapat maghanap ng mga sponsor kasi kahit wala pa, hindi pa tayo monetize, at least may bayad na tayo. Diba? Ito ko yung vlogger, kunti na yung subscriber niya, may sponsor na siyang Ipikasin plan. Tapos nagpamasa siya sa kasama niya. Ipikasin. Dalang sana, tayo na.